What's up guys, welcome back to my YouTube channel. So this is the second part of my tutorial. So for today's video, I'm gonna show you other features of Kinemaster. Okay, so first is click this button and then select empty project. So nandito na tayo sa interface ng Kinemaster natin. So paano tayo maglalagay ng video sa timeline natin? First is go to media. Again guys, dito nyo makikita lahat ng photos and videos nyo from gallery. So, maglalagay ako ng 3 video. Paulit-ulit lang yun guys, hanggang sa ma-insert nyo po lahat ng videos na gusto nyong ilagay sa timeline nyo. Okay, so ayan na siya guys. Makikita nyo sa timeline yung 3 video na in-insert ko. So, dito natin ma-edit yung mga videos na pinasok natin. So, bago po yun guys, importante po na pine-play natin yung videos na in-insert natin. Bakit? Para makita natin yung error or yung mga bagay na gusto nating i-trim or i-cut. And kung meron kayong gustong i-delete sa video nyo. So, for example, itong last part na video, gusto kong i-delete. Click nyo lang po yung video. And then, makikita nyo sa left side, meron po tayong mga options. So, may redo, undo. Tapos, sa baba, meron siyang trash can. So, delete lang po natin. Ayan guys, nawala yung video. Pero kung aksidente nyo lang napindot at gusto nyong ibalik sa dati, undo nyo lang po. Ayan. So, ayun. Ganun lang siya guys. So, bawat video may makikita kayong box. So, ano nga ba yan guys? Bakit nagkakaroon ng box kada video? Pag in-click nyo po yan, lalabas po yung transition effect. Diyan po kayo maglalagay ng transition nyo. So, ito guys, marami yan. Scroll down nyo lang po. Hindi ko na po papakita isa-isa kasi medyo madami yan. Magbibigay lang ako ng example. So, ako kasi, ang madalas gamit ko is classic transition. Kasi gusto ko simple lang yung transition ng video ko. So, some example is fade through. Ayan. And then, sa next box natin is 3D transition, then bouncy box. Ayan. So, dun sa monitor nyo guys, may makikita kayong number. Meron 0.5, 1.0, 1.5, 2.0. So, ito yung bilis ng pasok ng transition nyo at bagal ng transition nyo. Okay, so ganyan siya guys. Then balik tayo sa video. Paano nga ba natin i-edit yung video natin? Pag in-link nyo po yung video nyo guys, may lalabas po dyan na yellow. May 4 dots sa right side, meron din sa left. This is where you trim your videos. Ayan guys. Just drag the 4 dots and then mati-trim na yung video nyo. Kung meron kayong gustong meron kayong gustong tanggalin sa video nyo o kaya masyadong mahaba, ito lang yung gusto nyo ipasok. So, iti-trim nyo siya. And then, sa right side po ng screen nyo, makikita nyo, may mga button sa gilid. Ito po. So, first is cut. So, yung cut, dito po, nyo pwede i-trim yung video nyo. Pwede nyo i-trim or split. For example, yung trim to left of playhead. Ito po, kinakat niya yung first part ng video nyo. Sample ganyan. Ayan. So, nakita nyo sa timeline na bawasan siya. So, undo natin. And then, ito naman pong trim to right. Ibig sabihin, ang tatanggalin niya is yung end ng video nyo. So, ito makikita nyo sa screen sa timeline. Guys, meron kayong orange na line na makikita. Diyan nyo a-adjust kung saan part ng video nyo gustong i-cut. Guys, so, ayan. Sample, ito. So, kinat niya yung last part ng video nyo. So, redo. So, itong split at playhead, guys. Ito naman yung split niya yung video nyo sa gitna or kung saan part nyo gustong split. Pero, yung video nyo, guys, buo pa rin. Hindi mawawala or madidelete yung part na in-split nyo. Unlike po ng trim to left and right,
nadidelete po talaga siya. So, ito, ginagamit siya guys ako. Ginagamit ko to kapag, kunyari, gusto kong magkaiba yung effect ng video. O kaya, gusto kong mag-insert ng dalawang songs sa video. Ito yung isang option para magawa nyo yun. So, i-click yung split at playhead. So, ayan, nakita nyo yan guys. Ipe-play ko siya. Buo pa rin yung video niya. Wala naman na bago. Nag-split lang siya. Okay. So, undo natin. And then, meron tayong extract audio. So, itong extract audio guys, ito yung nakita niyo yung video, meron siyang mute sign. Ibig sabihin yung video nyo, na-mute siya. And then, yung sounds niya, nahiwalay sa video. So, makikita niyo yung green. Ito na yung audio niya. Dito guys, ganun din. Pwede nyo siyang i-drag para matrim. So, ganun. Undo natin. And then, meron tayong split and insert freeze frame. So, ito naman guys, para siyang split playhead. Pagka kinlik nyo siya, buo pa rin yung video nyo. Pero magkakaroon siya ng image sa gitna. Hindi yan gumagalaw guys, kasi image lang yan. So, ganun siya. Okay, undo natin. Next is cropping. So, ito guys, kung gusto nyong paliitin or palakihin yung video nyo, dito nyo siya pwede i-adjust. So, sa cropping guys, mayroon tayong start position. So, click nyo lang yung start position, itong area na to. Diyan nyo po pwedeng liitan yung video nyo. So, ano bang itsura nyan? Ganito siya guys. Nagzo-zoom siya kasi yung end ng video nyo malaki pa rin. So, paano nga ba kung gusto nyo stable siya? Kumbaga, ganun lang siya kaliit from start to end. So, click natin yung cropping and then click nyo tong button na to. Ayan guys. Pag pinlay nyo yan, ganyan na siya. Ganyan lang siya kaliit. So, kung gusto nyo naman guys, yung end ng position nyo, ang start ng position nyo, tanggalin nyo lang ulit dito. Yan. Start nyo is malaki and then yung end video nyo is maliit, a-adjust nyo lang po siya. Guys, paano ko nga ba ina-adjust yun? Dito po sa monitor. Dito ko siya ina-adjust. Yan. Dadrag nyo lang siya ng dalawang fingers nyo. Ayan. Okay, so, ayun yung cropping, and then ito, audio. Dito nyo po bababaan yung volume, at saka lalakasan yung volume ng video nyo. Or kung nag-insert man kayo ng music video, dyan nyo rin po i-adjust sa audio. Next is clip graphics. Kung meron kayong gustong lagay ng mga titles, so may iba-iba tayong effects dyan. Di ko na po ipapakita sa inyo. And speed control, ito po yung pagbilis at pagbagal ng video nyo. I-adjust nyo lang, drag nyo lang po yan. And then meron tayong rotate and mirroring. Yung mirroring guys, ito yung binabaliktad yung video nyo. And then rotate. Ayan. And then, meron tayong color filter if you want to change the color of your video. So, meron tayong iba-ibang filter. Yan. And then, meron tayong color adjustment. Ito usually yung gamit ko, guys. Ito ang nag-a-adjust ng video ko. So, may brightness, contrast, and then saturation. Kasi ako, kaya ito lagi gamit ko kasi meron hinahanap lagi yung mata ko sa sa video. So, ina-adjust ko siya dyan. Volume envelope, ito medyo next time ko na-explain ng buong buo. Pero ito yung dito ko ginagawa yung pag kunyari naglagay ako ng music background. Gusto ko siya mag-fade.
sa end of video. Pwede rin naman na mag-fade siya sa unahan ng video. Okay, then last one is this. So, ito, pagka kinlik nyo siya, magkakaroon siya ng parang shadow sa background. So, kung ayaw nyo naman, huwag nyo na lang lagyan. Okay. Ayun lang guys. So, sa ngayon, yun lang guys yung matuturo ko sa inyo. Marami pa pong option dito, pero dahil sobrang dami niya, basic lang muna yung mga tinuturo ko. Anyway guys, if you have question, comment down below kung meron man kayong gustong itanong or meron kayong gustong matutunan pa kung para saan to, paano to gawin. Just comment down below. And ayun lang po guys. Thanks for watching, and don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates.